First, how to download video files from the internet. Okay, so ang popular source ng videos natin, usually we use videos from YouTube. Okay, so try natin mag-search ng videos. Okay, try natin. Okay, ito para hindi tayo copyright ni YouTube. Open natin. So, yan. Okay. Okay, so ang gagawin natin, kukopyahin natin tong link. Then, open tayo ng new tab. Then, paste the link. Then, add SS and the beginning of the YouTube. Then, enter. So, ang gagawin niyan guys is pupunta siya doon sa savefrom.net na website. Ito yung gagamitin natin para makapag-download ng mga videos from YouTube. So yan, meron kang option. So WebVM, merong MP4. So ito lang muna tayo. So close lang natin to, yung mga redirect. Then, so ito na siya. Ayan. So yan, pwede mo siyang i-play. Okay. So dito, mayroon ka ng option na download. So yan. Okay. So yan. Downloading na siya. Then ang next natin na option, if you want only MP3, like ito kasi malaki siya, may video. Ang gusto mo MP3 lang. So ang gagawin natin, so yan, tapos siya mag-download. Ang gagawin natin, open tayo ng tab, then type YT to MP3. Okay. So yan, YouTube to MP3 converter. Okay. Open lang natin yung site na to. Then, paste natin yung link nung video na from YouTube na gusto natin. Then, click convert. Okay, so yan. Then, click download. May redirect ulit siya. So, sara lang natin yan. Yan siya actually. Nandito siya. Ayan. So, yan yung dalawang option. So, the next step, option na gagawin natin is using nung Google search, search index. Okay. So, ito matagal ko nang ginagamit ang search keyword na to. Okay. So, ang search keyword niya, so a double quote, then and title colon index space of space, then double quote, then space, then yung files o title ng
MP3 or movies, videos, or PDF file na gusto nyong i-download directly. So, itatry natin ngayon. So, like for example, hahanap tayo ng ah, music na gawa ni Michael Jackson. So, type natin. Ayan. Then, ang extension is MP3. So, yeah, enter. Okay. So, yan, may mga lumabas na index search from Google. Okay. So, yan. Try natin itong unang link. O yan. So, dito, may makikita nyo yung halos isang folder, isang album ni Michael Jackson yung lumabas. Try tayo ng isa. Try natin to. Okay. So, meaning, downloadable yung files na to. Yung mga file na nandito. So, yan. Pwede natin siyang i-download. Okay. So, yan. Nagda-download na siya. So, yan. Pwede na natin itong i-download directly. So, like this one. Save link as. Yan. Then, downloads. Then, save. Ayan. So, pag gagawin natin, so, yun lang. Then, other thing na kung gaano ka powerful yung keyword na to, index search keywords from Google, pwede din tayo mag-download ng mga PDF gamit yung keyword na yan. So, like, ano bang pwedeng hanapin. So, like, try natin sa bahay. So, cooking PDF. So, yan. May mga lumabas na mga link. Try lang natin. Open yung mga link. Okay. So, yan. May mga PDF file. Yan. So, yan. Directly, pwede natin siyang ma-download from the internet for free. So yan, yan may download dito. Then or pwede rin save as. Yan. Meron din tong pwede rin tayong mag downloads ng mga video clips. Like try natin. So yan yung mga naka-share online. So yun, pwede rin mga e-books. So try natin. So yan. Merong mga e-books.
Yan, medyo malalaki lang yung mga file. Or mga, yan, or PDF. Pwede tayong mag-download ng mga PDF na gusto natin. Yan. Or, like, mga example, programming tutorials. So, yan. So, pag ganito, minsan, ano ito, hindi direct yung link. Pero, try nyo rin, yan. Pag hindi nyo siya na, ano, usually ang lalabas lang dapat pag inopen nyo is hindi yung mga ganito. So, dapat direct lang na mga PDF. Like this one. Ayan. So, ito, try natin. Ayan. So, ayan. Available siya. So, pwede mo siyang i-download. Okay. So, yan guys, sana nakatulong sa inyo yung tutorial na to. Then, don't forget to subscribe to my channel. Then, paki-like na rin and share. And, thank you.